What's up everyone? Sherwin from Cruz Collection. Today mag-unbox tayo ng iPhone 13 Pro Max. Ito ay Alpine Green. Ayan, ito ay 128GB. Ayan, so matagal tayo hindi nakagawa ng video. So ito, unboxing muna tayo. So meron akong mga points na gagawa ng video, hindi ko pa nagagawa. So ito, try natin. iPhone 13 Pro Max. Okay. So Apple 13 Pro Max released 2021 September 24. And then yung bigat 240 grams, 7.7 mm thickness o millimeter thickness, iOS 15 up to iOS 15.4.1. Okay. Then ang display ito ay 6.7 inch. Ayan, medyo sakto na din, handy naman. Yan, ang camera is 12 megapixel. Yung RAM niya is 6GB RAM, Apple A15 Bionic. Then yung battery, so 4352 mAh or mAh Li-ion. Alright. Then network, GSM, CDMA, HSPA, LTE, 5G. 5G. Alright. Then, ano pa ba? So, huwag natin patagalin. Buksan na natin. Ayan. So, buksan na natin. Okay. So, habang binuksan natin, itong iPhone 13 Pro Max, meron siyang tatlong capacity. Meron siyang 128GB, meron siyang 256 at 1TB. So ito nga yung ginawa natin ay 128GB. Ayan, so yan ang mukasalo natin. So ang ganda ng pagkaka-green niya. So sana yung red, kaso walang red. Right? So ayan, ito na yung mismong phone. Tanggalin natin yung takip para mabuksan na rin natin. Actually, meron tong accessories na rin kasama. So, may natin ilagay. Tadaan! Open Sesame. Alright. Habang nagbubukas, natin muna dito. Yan. Yung kasama sa box. Ito lang. Yung charger na Type-C. Yan, Type-C yung pinaka dulo niya. Sa kabila is yung lightning cable. Ayan. Then yung sticker, then yung SIM card, and what else? Ano lang to? Konting guidelines. So dito natin siya dodot-dotin. Natin gagalawin. Ayan. Yun, bukas na yung cola. For English, hindi tayo sa RG natin para Emirates, set up manually. Alright, English keyboard. Continue. Ano pala? Wi-Fi. Pagka natin sa Wi-Fi. Lagyan natin namaya. Kitang kita yung ano natin yung tawag dito. Yung ring light. Yung ring light below. Alright, so mamaya natin to full setup. Yan. So, tignan natin muna yung features ng camera. So dimension nga. Yan. So, okay lang. Okay. Okay. So, balik po tayo sa main camera sa likod. Ayan. So, tatlo yung camera nasa likod. Sana malinaw sa camera. Ayan. So, ito ay 12 megapixel. Ito yung camera niya. Ayan. So, main camera. Tapos tatlong 12 megapixel TOF 3D LiDAR scanner depth. Okay. Then yung sa features LED yun. Features dual LED, dual tone flash, HDR photo panorama. Then sa video 4K 2430 or 60 FPS 1080p. Marami siya.
Ilagay na natin yung detalye dito sa video, sa screen habang ano. Then yung selfie camera, dun sa harap. Sa harap 12 megapixel na din pala siya. Ito yung camera dito. 12 megapixel na din. Ayan. So then yung sound loudspeaker, yes, with stereo speakers. Wala siyang 3.5 jack gaya nung dati. At si Apple ay nagtitipid. Hindi ka nagtitipid kasi yung maraming pita. So Bluetooth, sa wireless LAN, Wi-Fi 802.11 dual band, hotspot, yun, lagyan dito sa Bluetooth 5.0 A2DP LE, GPS, with GPS GLONASS, Galileo. Yes, lagyan natin yung details, NFC, yes, radio, no, USB Lightning 2.0, sensor features, lagyan natin yan, Face ID, and aerochrometer, blah blah blah. Susulat natin lang sa screen. Then yung battery, ion, yung mabasahin yan, non-removable, syempre. And fast charging, 27 watts unofficial rating, 50% in 30 minutes, advertise. Okay, ayun natin, USB 2.0, yun lang yung mga. Then yung available ng mga kulay, syempre, slideshow natin yung mga kulay na available sa screen. So merong graphite, gold, silver, share blue, at ito nga yung nakuha natin na Alpine Green. Alright, and then testing, display, contrast, huwag natin yan. Alright, okay, pricing. So pricing iba-iba ang ano niya, ang binibigay sa outlet, sa market. So meron din sa online, meron din installment. So yung mga gustong kumuha na nandito sa UAE, alam na, pwedeng umutang. Alright, so hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan po ang aking video, mag-iwan po ng like. At kung meron po yung comment or suggestion, comment lang po sa baba. At kung hindi po kayo subscriber, subscribe na po kayo. Maraming salamat po. Bye bye.